Idi kalman laeng. Programang ingkay pakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigan. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa kat maibasa da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga surat ti idi kalman laeng nga pakasalitaan ni pagayam tayo nga Anthony. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Tagriring di cellphone ko. Abag isuunay manunemi, tanakadigo sa akon. Rantak ko nga metten iti manggigam di cellphone ko, nga mang tawag karikitay ipatpatig ko ti bihag dita Pilipinas, gabot addak dito Saudi Arabia, ngagtrabaho akas laborer manunemi. Ninanang dito mo tawag. Anak ataman ti baganan, baga nakatimanin nga hasta nga oras kat nabartek manin ni tatang. Iwan al daw dad ta Pilipinas, paano? Anak ti baga nga taninanang. Sinong batak? Hello? Hello, nanang? Ay, Anthony, anak. Sila, kailang marigatan ngumangis. Nagtartaray kayo? Liplapas ko nga mga nagsakduhan ako. Sabi nagsakduhan kayo ma. Awang kuryente. Gusto nga awang tinawasa. Kaya na. Lata mo tiloko na. Awang kuryente. Awang danumen. Di ka bilitan ng mga nagsumakdo dyan laod. Kinitatangamin. Madamat cellphone na. Sasapo ya. Nakaano ngamin nga ada cellphone. Kasi laki lagsublit kinaubing nyo. Kinitatang mo Imno siya kagad kinam ni. Isa ko lang man mausap na cellphone ko na tawagan ka. Dakas kang damag anak. No dakas kang damag, saan nyo lang ibagbagaro din? Sige, bye. Ako na ka. Dakas kang damag, di kahit abang mo na kahit. No naimbag ko mga damag ti bagayo. So, denggak, no dakas kang damag, di kayat. Isod to man ang pampanunutek kanya makaturok, ibas ka aginanaak. Isod to pampanunutek, no niya madatang ang takas ka na ba? Damag. May panggap ka di kinitatang, saan nga may panggap kinitatang mo? May panggap ka di kinito akabsat ko na asawaanin? Haan nga may panggap ka dakwada? At sino nga rod? Baka sana ka masaknan? Masaknan ka? Nga po tayo gayim mo. Gayim ko? Sino gayim ko? Sino kumapit gayim mo? No, saan nga ni Alex? Napasama ka ni Alex? Natayin. Manong nemi Jack amo noan niya tirumbeng ngarik naik. No matay ti may sagayim. Siyempre, manitingit anak, tagayim ko nga ron. Ngayon ba kagayim ko idi? Nabayag maten manong naming awan ti komunikasyon mi. Tamani po di dadakon di ti Saudi manong nami kat awan maten ti komunikasyon mi kini Alex. Kat ne? Aglimanton nga tawon ko dito nga sakpay pulos nagbakpakasyon. Surat idi manong nami itirang tayo mi kadatatang kaninanang aging di adan cellphone. Dito Adamat ang cellphone na nagpadpada rin tinaganak kanya kadalis nung komunikasyon. Hello, Anthony. Nang, adak pa lang. Noon natadig mo ito sa agun ulit. Diyak nang interaction mo. Itimbagakan ka. Italangan ng ikot naunagasan na ay mo. Awang ka dito sa lutsudan. Ano ko matirumbing nga sa lutsudan?
Hindi mo ka di salusudan no anat impatay na. Kirore pa anyat ibagayo impatay na. May babayo pa iti panakatay na. Lawan saan kang interesado lang at ako maramid ko. Ngam kahit kulay bagakan ka. Nga natay. Ika po iti nalabas nga pa naging inom na. Iti makadakis. Di milam mo no. Mapan ni Los. Sadyay. Nga mapamit makiminsayag mapamit makipagladingit. Api ko mga saan nga. Kahit mo sa una. Awan ni Los. Itisidong ni Alex. Kitagdalo nga tawanan nga sanda nga agdandan na. Gabata nagsinadan. Api nga nagsinada. Kitagabota sanda siguro nga madanti anak. Tadi mat mapututan ni Alex ni Los sa kasjemet. Nabisyo mo na di kayo mo. Aginom, agbabae, agsugal. Kasi, kaano pa nga, api nga pinanawan ni Los. Kasi saan nga rin nga makatibakibtor? Saan nga makaanos? Kat apay hanga pa ni Los? Diyan mo na mo. Sige na. Di ako man na ipadpadamagin. Apay ta nasakit kang ka, talatayan ti kayem mo. Di ba't imbagam ideya nga, sige nang. Sige. Awan tinas ka nga, pagladingitan tayo, kapat adi tayo matkapkapin na ni Alex. Kung man yung tatang tibagayo nga na tayo na gitso, agrong-rungabak ko man. Uno may sa kadagiti kakabsat ko, uno ti kaanak ka. Sige nga rin nang. Alalakit pasensya ka na, saan man nga makalibliwa, itin padhamag ko keng ka. Sorry, saan ka malibliwa, itat timawag ka. Alang nga rin, baliwan na doon nga rin pagsalitaan din, kahit ko pa, pagsalitaan ta ko ba. Bye, agananad ka anak ko. Itay palagaya manon nemi nga ada ni Albert iti asadag ko. Partner, takas sakit damag da dimanong kang ka manipod sa Pilipinas. Ada, takas ka damag Natay. Ada natay? Sino? Gayam ko idi. Apis anitan, gabutan na tayo. Kaya namin sige. Imbas ko mamakain ng naak na samit. Kahit mo, kahit irapid na tuminom. Lagi-lagi pa yung partner. At data dito sa Saudi Arabia. Pangalam ko mati arak. Ay, ako pa. Ngayon kahit mo tuminom. Basta saan na kita matiliw. Dagan naman dito yung nagtikwarto. Malaksid na kakontrata ka na kita kaobraan data masiiman data agad so kamangal no problem ngam sa mga templana siyaklat na ngaramid sikat na ngaramid ngam na imas baka alakan to lang maramanam tinaramid ko nga ara ini mas kung agpaiso nga name iti naramid ni Albert nga ara. Kat babayan iti dahit ang arak manong nemi na istoryak baten kang kuha na ti amin namin. Manong nemi talaga nga kasingid kami kini Alex, hindi pa lang at dakam elementarya high school. Hindi katrabahuan kami ti construction. Wan, ti makadakas manong. Agpadpada, wano may mesa nga mabae, iti nagkurso na daan mi. Iso ni Los. Ni Alex, idi manong nemi, idi muna nga baga kaniya. Kursunadak ni Los. Ibaga kumama ta kursunadak, ngam saan ko nangin tuloy. Partner, isut asawae. Kinunana idi. Tas syempre, asin nung amin ti saan nga agdoyos kini Los manong nagpintas. Wala lagsag sa gawisyo tarik na manong nemi numatmatam ti bakabuklan na.
Numambay Chabi manong naming yung nagpintas. Kasi pukel ti pamagina na kinis ti kutis. No? Saan nga may bagay kayong kuha naman nung naming ti agyan iti tiyanggi o no sari-sari store da. Ngayon agbambanday. Ngayon matitingkang paggatgatangan iti merienda. Candy, kada kita ikas kanyak nga candy. Sigarilyo, kada kita sigarilyo. Ano kasta, manong name yung malpasan, trabaho, kat makadigusan ni Alex. Nagpukaw yun. Adaman tayo los. Ibang kaan na. No, adamapan, gumatang, kita nagayiman na. Painuman na. Nakatatahor. Dagdagal namin ti sweldo na ng siyak manong name. Sa maysa, talagang gastador. Kan matahor ni Alex manong. Imagine, agsweldo, umutang ni Purman, ni kontraktor, ikatangan na lang ti napintas nga arwaten manong nemi ni Los. Kan ni Los mat manong nemi, materialistic mo. Nanubya na ni Los manong nemi kalpasan ti 2 abulan. Kat manipod met idin manong nemi basta Domingo, agkita da Alex kanilos manong nemi di ti sentro ti syudad, ag shopping da, ag boy da chine, mabandag hotel. Sa anak to, iti Lunes manong nemi, kabayatang agtrabaho kami, ag istoryan to kaniyak manong nemi ni Alex. Partner. Hoy, ba diba trabaho? Awat adong istorya? Ay, mabalintamat nga rapin dagad in istorya kabayatan nga. Agtrabaho na, di ba? Ano naman istorya nga nun? May panggap kini. Sino? Kanilos. Apay. Po, may imas na sigaw. Agor ka, madamdaman to nga istorya ka. Wala, into rabi, istorya to ka. Ganda ang agpakaturog ni Alex man. Gabot na kam kakay dahil istorya. Partner. Oh, maturog ka. Istoryakin ka na kasano? Ay, istoryakin ka, di ba't istoryan? Istoryakin ka. O, musiko, ti unag tipagsinyan ko na. Pinadas ko pa yun. Unag tipagsinyan pa ya. Kasano ko? Saklutag. Ano? Ay, masabog nga sa anin ang virgin ha. Eh, di damo akit hangko pala maaramid at virgin pa lang. Ngayon dinalpasin nga nausatan. Ti kuweba. Ha? Ito may kadwa nga date ni. Oray unag ti pagsinyan mayat chika. Saan ko ma? Saan nakalaklak? Siyempre, bagak nga naskin nga agpalda. Hangag pantalon, no problem. No nakapalda, siyempre, ikatak ti pantina. Ore awang pantina, nakapalda mo, aw makakita, o nagtipagsin niya nga. Siyak met, irwar kong tumat na. Ore si papandalo naklata, basta irwar ko. Dakil mo't kanyak partner, tiddo. Sandak to sa kunto ikatin dya, ipanghato dya paldahan na sa naktutugawan. Tugawan na nga nakatalikod suna, sumbrek mo't siyempre. Kuno. At siyempre, no saksak-lutek to na kita. Ini-in-mimet na. No, paspasuro tabing dumatin dito kar. No, boy-boya, mikit love story. Kita ada di background ng romantic. Oh, agsala-sala ka to. Kasi mamaya na kasi. Ka ba? Kita ba? Diyan. Kasya na. Ala, agin indayon ko na. Into no, mayatan ko na ipaspas na. O no. Sakto mo. Iridiid ko nito mo. Tapos ara ko pagkayap-kapan ko na mo. Pow! Mayatag sabat tirik namin si kao. Pow! Agin uuro ko ak tumutin mano. Kung kunak tumatlatan o resiririingak namang mangik ko isuna. Tilokot to yan. Anthony, tinurugan ang maten. Hagin tuturog ka, umapal kang samat partner. Ay, into na Domingo manan partner.
Kasi dito man yung teramidek, ito ang nagtipagsin yan, JT ang the first round, sakam to sumarik ti hotel, JT second round, third round, kan fourth round, no, marong medyo, oh, pinadas ko pa, kinan ko na, nagkinaan kami ko na, unag petiban nyo ko na, oh, pura imas na. Biyang kuntulat tamat tumapapal manon name, no, apikit ngamin na sakpet pag-istoryan na. Di namin amo manong naming at damat edi panagayat ko ken kuwana. Ken uray pa lang karagidi. Kasla ka lamat imagine manong naming. Siyakla ko ma. Siyakla ko ma. Siyakla ko ma. Siyakla ko ma. Sana all. Kunak kumangim awamot pa sana all idi. Awam pa expression sana all. Aging ka manong nemi nagdinamag yung nagkasardan kinilos. Tano kasta manong nemi ngagpukaw ni Alex dito'y construction na area mi. Mapanggaim umyan ti itayan dalos. Sadya da ngagpatpat na. Kanatugtalan naganak ken kuana. So nga pinagkasar na ida. Nagyanda manong nemi irisidong siyempre dagiti naganak kini Alex. Kapotasan kami matan agkatrabahuan iti manon nemi kini Alex awanin ti komunikasyon mi isumat iti manon nemi iti pa nag-apply ko nagtrabaho dito sa Saudi Arabia. Nagpakada kanatatang gininanang ag Saudi appointment ko madayo ko pala kanak ko. Napintas ba ti soldong dito eh. Kanya ti among pakano ko tang. Kahit ko tumadayo. Tapno makalipat ka. Ano makalipat ka magbagay? Jak ka di karot amoy Nga jay inasawa, jay best friend mo, kahit ipatpatig mo man. Kahit nasakit tinakam mo, gabot sa nga da kayo tagasawa. So kahit mo manglipat kasta. Ninanang man orek pepeso ba't takayat yo? Ay orek pepeso timbagayo. Makalipat akmat latak orek adak dito eh. Pagkawag mapangkabala si Diyos Saudi. Lang. Di kakit managsakan dada interest kong abroad. O, nita kayat yun. No, adakton sa dya, puminta sa lumagda ti balay tayo. Di kalkalik ko gawa mga suwasing machine, makadanton. Di kalkalik ka gawa mga pimpidas nga pagtukaran. Adanton stereo tayo. Napimpidas ka TV. O, di kayat gati madaan ti rep. Tadi kahit mapanunggat-gatang ti ice tap no adalang na lamiis nga inumin nyo. Di yung kadi kayat nga makitsad na kailang maminsan. Tap no adala ta ref. Adala ta pagpalamiis ang gana kita nakasagana nga. Irep tayo kan no agluto kayo katala magiti pros. Kahit mo sa mong anak. Adan tundi kita. Noon ta ka di Saudi. Kawan. Halawan. Palubusan na ka kinitatang mo. Di kami Damian. Ay Damian. Ay. Ano ko nga? Madamat ay ayam ko. Ay, sasayad. At ibagbagat anak mo. Apay ka di mo atensyonan na ya. Ay, amok, mamangig ko, mamadya Saudi, huwag ko namon. Apay kaming pagkid kadam ko ma. Sumay saya to tibiyag tayo, dani Anthony sa Saudi. Ngayon di mo katapat yan, kahit mga manglipat. Namok Anak, saan mo sakitin dinagam mo, tikaawan ni Losen tibiyag mo. Sabar nga dimtengking ko ni Los kahit harig na kasta na. Sikamat tan bursyamat nga sao ka lang sao. Sige tang, nang. Paka next week, adakton sa Saudi. Uwan manong nemi awan editirantak nga umay dito abroad. Ngayon kaputa, agbeso. Sakitan unay tinakam ko ta saan nga siyak tinagtungpalan ni Los. Manibot man din, manon nemi, jakon kalikaguman pa nga maamuan no anyat kasasaad dagiti agasawa. Paisa 2, 3, 4, 5 atawen na sanak nagbagbakasyon. Natungpal ko dagiti amin nga karik kaninanang manong. Karik kaninanang manong. Nga mangpapintas iti balay mi, madaan ka dagiti mangnayon ka dagiti alikamen. Kaya nitatangmat manong nemi, nakagatang iti tricycle na. Tapos napilang isot obra na. No, masulit mo't nga mapanitibangkag. Ag tricycle driver, aklatan ko na.
Ken adakkel nga ornong ko iti limang atawen nga ba nagtrabaho. Sa ita, manong nemi. Inawag ni nanang nga natayan ni Alex. Balon manong nemi ni Luz. At agay man talong atawan sipod nagsinada. Kapukano ta rangrangkasan ni Alex ni Luz. Sayang. Nasakla ko ma. Siguro nipitik kat saan nga nakaraman ni Luz. Saan na nga mo't pinili na. Takasano, jakbad ngamin na inaram isuna. No inaram ko kumamat isuna, baka nuta kami. Ngamsang ka di pa nga naladaw ti amin. Balo ni Los. Kinores ang nga balo. Nagsinadamat idi. Dinapimpinas man itang tabalo. Tawanan ti problema. Uy, partner. Tumaog ka. Shh, makaringol ka. Baka na, makangig kang kakit. Apay, tilang arak at mabaling itaog. Tunukon na may padata ka din at dumantang matiltilawon nga aginom nga aglango ti arak nga maibalon. Stonan, kahit kundi maturog. Ngam na emas, partner. Anang ortiran tamita. Agpakasyon ka. Pagpagisumit kamakamat na sampay nga nagtabon ni Alex. Ito nagtabon na ya. Baliwa katawagan ni nanang. Tinawagan ni nanang manong naimi. Sinumatan ay bagpanta sa anak pa nga nakaturog. Nitatang mo kasto ni Roknan. At ang aming suksok naran ng arak. Abay nakatawag ka anak ko. Ito nagtabon. Kita talabikat nga natay. Di urayam ti siyam ngal daw. Napanggadin ni Los. Nag-awang pedam mo ka. Pakahanda pa yung pakamukin ko na. Sige nang. Barang makamakam ko. Kahit ko tayo makaawid, nga dapat lang isuna. Kasta nga ro tinapasamak manong nemi bigla at panagawid ko. Siyempre nagawid ak dito balay kat kasta na iti ragsak datatang kininanang imbag din tanatay ni Alex tano saan nga natay hanggang kumapay nagawid. Nanang may pagyamanan nyo ti panakatay na. Gito mo na. Takil ti pakadakaitulong manap na may papandiilimikan ka anak ko. Sarabo. Mamukmat ka nga sa panagkita yung kanya, kasapol ka di sarabo. O pagdanagan nyo, kada sarabo yung kinitatang, ay gamang kami anak ko. Kumusta nga si tricycle yun? Ito na, mayat lahat ta. Yung problema. Ay, speak of tricycle tamam. Kung ang blan no teenager nga nakapurpurbang agpasada. Kawa na. Tawarin na lakayan na nagpa-teenager pa lang di ato mapasero. Talaga ato mapasero na numuran ng estudyante. At agipad patabag nga na chicks ng estudyante. Ninanang men. Naman nyo ka di adamayat ka ni tatang estudyante. Kahit kuwan. Kinaman talaga na ta. Kahit nakagwap-gwapo man yan. Ayaw mo bakit. O masabaling nga pagpagkapwak no saan nga sika. Get schedule ta ita sangari. Ay schedule ita. Kung ang blano, tumangkin pa ya. Oy, hindi ka wakasta. Kakaiso na nga na sarakak nga nga niya. Nakita mo ita Facebook, kahit nag-order ka, online. Katuwin. Kahit, ninanang tatagsar din kayo, nandang bagbag kayo. Makakaapal kayo. Ay, masensya ka na nako. When nga peso ng istorya ka magintatang mo, may panggap ka na kita, agad umapal ka. Ay, magpapasot ako ng tatang mo. Kasla ubing pa lang dahito, no, karugrugson na isungap dakkel di pamatik nga makachiks. Ngayon padasan na nga maduktalak lang saan na yapon din di mapaspasada na. Ay na, mapapatay ko isuna. Nang, sana ko nang na. Kita, maturog ka ba atin itong bigat nga papangkan? Pumpun na ni bigatin, di ba? Umit ka diya.
alis tumit lang ang tarik. Tarayem. Adam tricycle, di bulutin tricycle ni tatang. Kit sa mga bulutin na anak ko. Usarem. Tapos ikaw matigim matang. Ito bigat lang hindi ko. No, mapas lagi dito tabon. Ay papas na ito nagsasalita. Malum ni bigat. Sige na kon. Kaado ti tao manon nemi ket talaga nga rin gor ta adda musiko. Awan sat makalasing kanyak manon nemi. Numampay pasaray umayag madito idi. No kasta nga agkuyog kami kini Alex nga mapanagpaspasya. No kasta nga Domingo lepas ti trabaho. Awan ti makalasing kanyak. Iti dagiti tattao ti ruwar. Ngayon di makastrikak. Ninanang naman nun nemi ti kalasing kanya. Sinabat nak. Naginarakop kami. Nagsangit ti bakit. Ay, kawanin ti kayhim mo, Anthony. Nagsaksakit ka din, Nana. Nagsaksakit iti nakapapaw. Naidalit. Ni Los. Isuday ta. Ito kaabay ni tatam. Kano pinganta? Nagsaruno kailan. Anya? Abi nga sang ni may nga dagos. Manipod iti namon na. Ikaman na mo. No api nga ginaktulangin to no last night na ko na siguro. Ala kadagaman kami anak, nadaka. Yung naragragsakam ko man, nadaka edi. At dapay lang ang biyag ni Alex. Kuma, nana, no naamwak. Yung sako na naamuan, edi tumawag kanyak ni nanang. Yung bagana na tayo ni Alex. Sige mga nanata, umasaday ka. Kahit ko ba't makita tila nga ni Alex ay baka pag-urupang mo sa anin nga ni Alex ka po tinakakutong. Manong nemi iti batog ti ulo na titinurong ko. Naglisi ti lakay, taisot adda iti batog ti ulo. Tiluwangan, uluwanan. Nalasin nakmet manong nemi, nagtung edat. Sa ko ining kamanti iba na, pinatpatak. Amo nalatan ti kahit nga sawin man. Edatam dagak manong nemi ni Alex. Kaslaman narurug tilanganan mano. Nagkakaasimit. Talaga nga do tirikrikat na. Yung baso nga mitlahe nga, da nagbisyo. Agayom kamang peso manong naming agsupadi kami. Diya kamot agsigarilyo, diya kamot uminom. No, saan nga pas adda pasken, tay pakikisaba. Ngimiso na nga. No uminom. Talagang agat karabukob. Agsigarilyo pa'y. Iti talyawon naktikab abay ko manong nemi kasi may dikiti matana. Tsaka mo narumbeng nga umisa misuna. Kadada isuna iti sibay ti nakamansayag nga asawa na. Gabotay imisa makmet. Manong nemi sut imuna nga nangyawat iti ima na. Inawat ko. Naglamuyot, nagbara, agasmat ti kabara ti dakulap ko. Nagpinaring kami manon nemi ket ininot nga aglaglag to nga maragragsakan di kiti matana. Kasta akmet. Ano nga tat kay papanan na ito eh. Awan ka din di panagayat ni Los kay ni Alex. Katsyak ka din tinakaiturungan di tangayan.
Wala nga madakam lang ti sibay ni Alex. Siya ti mo nang rimukat, manong nemi, itidakulap na kanang bali ti turong ti matang ko. Kalpasan na ita, itimplang nga ti kape. Inya nasaas na. Sige. Sadya nga banda, umay ka dyan. Sige. Sinurod ko manong. Duwa nga baso ti tirimplaan na ti kape, inyawat na kanyak ti maysa. Thank you. Ija tenda. Makaringgor unay ito eh. Minut to eh. Talikod. Sinurod ko met manong. Kaslawang pinagbalbaliwan ti pintas ni Luz manong. At dapat din napibintas na medyo islimitan. Nasipukilat na ti pamagina. Nakinis lat na ti kutis na. Kaslasaan nga nagminatay. Gabot na naranyag ti rupa na naisem. Tukaw ka. Naimas madlarit tamblak. Naimas. Kunada, no, naimas ka no templa ti may isang babae. Kaya naimas ti luto na. Naimas ka no isuna. Kunada, Kadi, tabay. Naimas ti luto. Kaya mo maramanan. Naimas ka. Kaya mo maramanan. Nakababay no mga itatakatawam kat makamansayag ta asawa. Saan ko asawa ni Alex? Ape ko makasama asawa. Asawag idi hindi dua lang tawan. Ngayon kalpasan ti dua tawan saan ko nga asawa. Nanitikad mo sawan. Nagsina kami. Gabuto saan ko nga maibturan pa iti kinarangkas na. Imagine. Sana pulos agama kamang tungpakan niya. Sana pulos agama kamang danog kanya. Sana pulos agamak nga mangkugtar kanya. Na ano sakit di taduatawan nga nagdan na kami. Tapay. Dagos ka di nga narangkas. Samet. Makatawan. Iso nga makatawan nga naganano sak. Iso nga di sana ko na makaanas pa. Pinanawa ko. Nagsubli akong desidong dananang kanitatang ko. Basta kaya. Asa nang oras ka na mo? Sagbay nga na tayo ni Alex. 3 months ago. Imay sa Jabalay. Matmatii din tilangana. Nagpakawan manin. Sa muna ta pinakawan? Pinakawan ko. Si papakawan na keng kakunak. Ngem saan kan nga ay itin. Saan ka na mapasubli pa dito puso? Kahit na hindi, ngay another chance. Tap na makapagbalbaliw. Ngam kasanupay nga makapagbalbaliw kat matmatayin. At damat din sakit na. No kung maidita, awan pa'y sakit na kat nagbalbaliw, mabalin siguro inikakti another chance. Si Kamin? Na? Si Kamin ko na. Apay siya Kamin? Apay kami sut kinayat mo. Sumad lang din nagharim kanyak, di kada kayo. Kinapod no na oray ko nga si kakumot mangarim kanyak. Ang dinagbat kaya. Oh, abi ka nagsanay ka. Akong pitasawak ang ganita. Ano itikit mo soon? Gusto ka po na nga napanagsadya sa utip-tam na makalipatak. Asino tirumbing ang lipatan? Los. Kinapod no na. Idi pa'y lang ipatpatag ka. Kinunak manong name kagiddan ti panangalak ti dakulap na.
Nga ori na doon nga imak, tinangig kem tidakulap na impangatok sa kainagkan, tibukot tidakulap na. Nakalamlamuyot ang nakabarbara. Inulit-ulit ko. Anthony, hapit alaeng. Sana kiti nga nagkandikon daw eh. Idi ibaga ni Alex, nagkursunada ken ka. Idi ibaga ng arman na ka. Awanan tinaibaga. Ludi good luck. Masaksak tanak, nung hasta nga, ag-istorya may panggap ka na kayo. Nung kasano kayo ag-date, nung kasano kayo ag-boyet sine, nung kasano kayo ag-check-in iti hotel. Nung ko na dyan nga, Alex, istorya na nagijay? Nung kasano ka nga mangan, nung kasano nga mangan, kayo nga dua, hala? Ito nagtibagsin yan. Tugabam ka no, sa mo iniina ka si Jai. Nagluko na dyan nga, Alex. No, si bibiyag ko man, papagkupungot-pungutan ka kata kudutin. Mangig dati katawam. Awan makangig, kapot na pigsatan musiko. Naragsak ka? Siya? E di pa lang insida ko ni Alex naragsak ako. Kaslak lang wayawayan nga, tsaka mo. Kaslak ba na nagsublit kinabalasan ko? Ato tagaraarim kanya kidi. Ken orig pa ka na gito. Ngimapay nga ron. Siguro, kaputa. Si Bibir pala ti asawa. Kawarin nagsina kami, asawak to ata. Ngimitahan ta na bahalo akon. I'm free. Open. The table is open. Table? Oh no. Naka-open na takwebam. Bastos kamet si Anthony. Kawan. Sala nga takweba. Tiba baraw kong mo. Mabalingig ka man nakastoy. Uy, bastos. Tumpahin ka kahit mo. Manong name na disturbo tiba nagsasalita mi idi omay ti ina ni Alex. Dito yung mag-game na ayan yung anak ko. Abe ka din nanay. Dabagsapol ka na kami. Awa, nang mas dawak nga ron, tawag ka man sa jay. Ken, oray ni Anthony. Ket amok akit, agpaot iti abay ti kayam na. Pasensya ako yung nanang. Ada kami napatigaw, nagsalitaan mi. Na magsubli kami sa jay. Ay, Anthony, kas pagarikat na makaturog ka to, adain sa ganak na silad mo. Saanin na. Diretso na ito yun. Awanan titurog. Oresak na. Nanang, diretso matin. Orita, masapa mo nga rumwar, tibangkay, sa mapanit simbahan, kalpasan na, may diretso nito kampusan to. Nanang, sa anak to nga agsublit to nga umay makidaya. Agtarosak to nga gawid. Katsikan na rin. Agkuyog tanto. Ana? Agkuyog tanto ko na. Ala, dakay nga ti makamu ang nakababay na anak na dakay di likod. Umay kayo madla sadya Kat sa pulan dakay di tao. Kapi ka nung awanan di asawa. Kadapi nga awanan di kayem. Sige na nang. Umay kami. Nagpatpat na nga karod nga saan nga nakaturog manong nemi ta inom iti kape. Ado manten manong nemi ni kita si mangpet nga napanagparty nga nagluto. Napanak matimi po na nga timulong manong nemi tapos saan ka makaturog. Nag-prepare, nag-iwa, nag-prepare iti rekado. Kabigatan na manong nemi nangangkam sa jay akit nagkaldo ako na. Nagkaldo mat manong nemi ni Los.
papigsa ti bagi, resistansya. Kapag damat intukot ko nga arwatek manon nemi. Noan niya, iti kolor nga kayat da, sumatentin suot ko. Kastamat manong nemi, kaniya los. Noan na, iti bado ti balo, naskan matlaing na. Manong nemi, nagababay kami kinilos, kabayatan nga da kami nga mga sasaruno ti karro. Dapat ikidikon daw nga tiliwen manong nemi, nilos ti imak, kinagkipkibin kami. Sa akong dumatla, ikatan ti kibin, no kastang malagip ko, sang rumbeng. May taptabon pa ilayang tinatay. Adan relasyon ti kayem, ken ti balo. Ngam ko naman kanyak ni Los manong nemi nga nabayag da kanumatad nga nagsina. Sa mesa, mamanumatag na makamo nga nasingin kay nga kayem ko na. Nalpas ti tabon, manong nemi nag-aawi din nagdita tao tapno mapanda dramos ken mapan mangal daw. Ngam da kami ken ni Los manong nemi simada kami ni tilukan nga napan iti terminal tapnong subli kami iti pagawidan mi. Tagpadpada kami nga rod ti pagturungan. Iti sentro, manong nemi nga nakadanon kami. Kasla muklatan manong nemi. Nga mayat mat isuna. Napanggam nangal daw iti mesa nga restaurant. Kalidi, asuyab isuna makaturog ang matan. Anthony, awang piturog ko eh. Ore siya. Tsakon may ore pa iti bagik nga agawid sa jibalay. Ore siya. No kayat mo. Inda maturog ato ati hotel? Sige. Ore tada asidag ng hotel iti restaurant. Let's go. Kayat kun ni maturog. Let's go. Kayat kun ti maturog kunana manon naming yung paturugan ka nga ta. Imbes nga maturog kami manong nemi. Inuksot na gandin, tarwatan na sana inalan titwalya manong nemi nga inted ti taga-hotel kat imbalabal ng tibagina no pa nakita ko manong nemi ti pagkabuklad na inikat na nga amin nga rawatan na. Pero may nung mabalin na kung magkaturugma akong manong. Simra kiti banyo. Simre ka kumait kalbasang inikat ko ti t-shirt ko, ken ti pantalon ko, brief laing ang tinabati kat simre ka iti banyo, madaman nga shower manon nimi, inranta na nga saan nga inlak ti banyo. Simiro ka kumaten iti banyo kalbasang inikat ko ti simiro ka kumaten ko nakidi iti shower kalbasan nga inikat ko ti brief ko, kat inirakop ko isuna manong. Tap-taplyakan ti danom ti rupa mi kabayatan nga naglanang di kinibibig mi. May susurot ti danom manong nemi tinak panang nut-nut a panang nanam ka na kinibibig na. Nga panangigam ka na kinituwa nga mansanas iti barukong. A panang pisel-pisel iti barukong na manong nemi. Kasla saan nga kabaylan ti lamis ti shower ti mang palamiis ti sumsumged nga rik namin. Umas asok ti rik namin agpadpada manong nemi kinilos. Kinakapapaot manong nemi tinak panangamala panang nanam ka na ginibibig na. Nakapapaot tinak panang mas masahe panang pesil-pesil agas na sumarongkar nga apaloom nga atis ka na giniduaman sanas na. Ngay dagrinukat na ginibibig mi kat agkak titingad na oh, Anthony, I miss this. Mailiwa kiti kastoy. Malagip mo ni Alex. Apigay palagip mo ni Alex, siyempre, nag-check-in kayo di. Agdigos kayo, aggidan kayo. Kaslita, inaramin nyo ka din ni kastoy di. Hindi pa yung shower. Kat siya kung titigusim ka na agik mo. Inidip ko nga rin di shower manong nemi apag isumatan nga inamalak manong nemi ti may samansanas na sa ko kinaramgam. Oh, Anthony,
Anthony. Nalalayang ka di madlayang ngam ni Alex. Nalalayang ka. Pwede siya, kandak-dakkel pa yun, Inig ka mamon. Abos dakkel man ka ni Alex. Dakdakkel man ang ka. Mapnay ka kalagi. Di, Anthony. Kaya't ko tagparinto mangiti sa nguanaw. Apay, nagparinto mga pasumanong na imikit insakmul na matit. Hama. Apo ni pandangan di ice candy manong. Jumbo. Over lunch, extra lunch manong name nga ice candy. Los, maglaki din ta na balo ka na. Apo, natong palmat lang te, inkarkararag ko. Nga ori, ada asawa mo, kad mapasamak nga si kakinsak matla. Los. Gawa talaga nga narog sa tiriknak manunay mi amangan ko nak no pumsuwak. Kada ito ka po nanuapang inekal ko sa ko pangato. Kadyak mo tinagparintumin ko na. Sa ko minakal di may sanga-saka na manunay mi kalpasan na. Alo. Handa ni. Ito. Kinagat-kagat ko nga pinirit-pirit ka kinikinit manunay mi timas. Perlas iti nga 20 nga arab ti kuweba. Anthony. Sa ako pala sinapol manong name iti oneng sa konti dilak sa ako pinagkuti-kuti. Anthony. Pinanawak ti baba manon name na manak manen di bibig na kalpasan na ing pangatok ti patong na apag isumit ngayon sa lukit kun manok. Anthony. Apay marigatang ka. Dakil nga miso. Dakil nga talaga at atidog. Si Magad. Sagad na sagad. Lagmayat. Anthony. Mapala ko nagkalistuhak. Nagkalistuhak. Nalalaing ka, Anthony. Imbag lagi nito nabaluak. Anthony. Imbag lagi nito tawang petasam. Anthony. Anthony. Mana ko, Anthony. Uwain manong name kabuti mun unaat. Dinakmat idisaang ngayon kaya't namat manong name nga iso. Isakmet ko na. Kahit maminduhag to na. Dore ka may mamitlo ko na ka. Kuna namat manong. Kadetan. Tinulungak mat manong. Nagkaptak manong name titenged na. Kahit tinulungan akmat nga mga pangatong nga mga pababati patong ko manong name. Kahit nagmayat. Anthony. Ang palak man rin. Tagidantan. Gabot ang makaringgurak manong na inamalan na digri bibig ko tap ng kuliman ka. Ison manong atin nagpatangganak ka digri bibig na. Kaya ba nagmulmul ko di dila na manong hindi talagang nagsabat ang tirik namin kat nariknak. Tinakapudpudot na ng dayas iti unag ti kuwebak manipod kini Anthony manong. Manong nemi talaga napadasak ti kastoy. Naisang-sangayan. Irida kami kini Alex kat maminsan lang. Naggadan kami. Ngamita, naminsanak ni muna sa kam naggadan. Nikit, alaman natin kayat na. Shhh! Matututun. Agsabundan, nagbulnas ta. Ije ito na rabaw ti kama. Pagdigusan lang ti banyo. Ada guro oray nga kama nga paggabuan ta. Naggabu-gabu kam nga ron nga naglinlinudon manon nemi. Pasaray siyak takin nga to, pasaray mat isut aking nga to. Pasaray pakimutan nak manong nemi dog position.
nakadudong nga position manong name naglaing nga talaga ni Anthony. Kunak man na opay apadas mo. Abay, walang naglaing ka. Ano nadan ka maidin tinobya? Nga nanganaramidan ni Kastoy? Opay nagbaling nga nobya, sika lang. Awang pagid diyan na nagpesinungbanan. Ano kahit mo ba lang sumbat? I love you, Los. I love you more, Anthony. Sikala ko man tinagarim ganyan. Sa anak ko mga nakarikrik na ti panagsagaba. Di nasika ko man nagbaling asahok ni. Ato ko man ti anak ta ita. Siba? Abi hindi kayo nagkaanak. Kasano ko magkanak kami? Hindi makatawan mi nga napindas pa lang ti sex relation mi. Hanggang diyak nakaala. Hindi adadaman nga diyak nakaala. Hindi ta saan nga napindas ti sex relationship mi. Sa naklaya tagikuan ni Dino kasta nga mabartek. Hindi to ta idi. Handa makatawan mi nga saan nga nabartek nga tagikuan na. So saan ako nga nakaanos? Kahit mo sawin, nasurukin nga talo nga tawin, nga sakang ka nakaraman? Ita lang manin. Iso nga gabrutak. Alamanin. Siyak matenti rumabaw. Siyak matenti mangruhan sa ka. Kit mangantang adwa. Di ka pa nanganuin. Sumublata kita nga mangan. Nakangkukin kan ngam di ka pa nangan. Umuha, di ba nyo itay? Ditoy. Di mangantang adwa. Pamintluan ka. Kabayatan namang mga anak ka. Oh, Anthony. Sikala ko maidin, Anthony. Oh, Anthony. Uwan manong nemi nagpatpat nagkamipay. Kapag inikalmit extension manong nemi di pa nagkalmit hotel. Nagpa-alakam lakin manong nemi di pangrabi imi. Iminum kami pay. Tasaan ko mininom manong nemi ni Anthony. Ngem, kasano, uno sa anak ng mininom ko na kuma, ta Anthony kayong tinagsura. Uwain manong nemi, nakaimimas nga talaga manong nemi, ti balo nga inasawa ti gayem ko. Sana all kong kunak ini naman pa awang ekspresyon nga sana all. Ini istorya kanyak ni Alex man. Ngem talaga, nga da kami tinay karimanong. Tas lasaan kam nga mauma manon nemi kanayta nga pa nagpatpat nagmi. Ngem kabota talaga nga awan turok mi palang tinamis sa ngarabi. Timurog kami matlang iti 5 nga oras. Sami manin palakpak manin manong. Ore lumlumsed da kiti matami manon nemi. Iti rumar kami niti hotel. Intulnog ko manong nemi ni Lowe's iti balayda. Ni Anthony. Tiagbaling nga manugang niyo. Ha? Kay tabtabol lang dyan, anak mo, di asawa mo, di kalman. At dan kasukat na. Itatang ni nanang mit. Naglagay pa nyo nga talon nga tawin nga baluak. Nakatalo nga tawin. Arig na nga na baluak. Iti nagsina kami kini Alex. Huwag nga peso tatang, nanang. So nga, pagyamanan tayo, nawayan ni Los. Kaya kang barok, baka datasawa mo. Awampay tatang. Ipanagnik ko ka na kayo. Orentun bigat ng langit, ikasar ko ni Los. Agora kayo, anak ko, nakababain mo na agkasar ka nga dagos. Tatang, arig na talong nga taon nga nasurok ng baluak ko nakmat. Amat ka mo dagi tao. So, iyora yung lakadin ati makatawan. Mabalin yung mataglibin. Ngam sa kitulag kasar, ito na makatawad sipod, pimusay, ti asawa mo. Ket gapo manong nemi, taap no awan ti makon ko na nagitinagannak kay ni Luz. Inyawid ko nga rod manong nemi,
nilos dito'y balay ket ninanang ko na. Jesus, alak ko, napangkala na kipamunpo ni di. Inyawid mo matin na ti balo. Deto'y natay. Uno deto'y asawa tinatay. Nga gayim mo. Inyawid mo matin na ti balay. Nga ba ito tagbalin nga manugang nyo, nanang? Lakat nuso tinekarian na ko agad alagarod. Tinaskan kita pimpinatag kayo. Tinaskan kita kayo tinekari nga agkataktak ko na ina ditong palbiag. Nanang. Alagarod. Nga magkasarkam to, kalpasan ti makatawan. Alawen, aglibin ka nga ron. Wen, kaya anak ko na, dikit naganak ka. Los, ang problema ka nakuha na nanang. Ay, alaw, sige. Kit ko dyan na adang arudmetan asawa, ti anak ko, ti burudak nga anak may. Adang pangusaran na, di arnong na nga nagsaudi. Kasta nga rod tinabasamak manong nemi, ada negosyo ni Los Juan man. Ket ninanayunak tipuunan na kadwa kami nang manage iti day nga negosyo. Adamat lata di gundaway nga magagatak manong naming ag karpintero wano ag masun. Adamat lata may mga alakan niya. Ket mapanak mo data isot na kairwamak tag manggamulo iti semento mano. Aying nga nadaan kami ti anak kinilos. Gusto ti ko na awan diferensya na awan diferensya. Baka niya Alex edita da diferensya na gaputi sobrang inom na. So nga napututak manong nemi ilos. Kat kalpasan nga naipas ngayon na ti anak mi manong nemi sumuten di panagkalay sami. Naggadanan ti may mesangal daw ti kasar ken bunyag niya Anthony Jr. Nanayunan ba ti duwa nga anak mi kalbasan tupat nga tawen. Duwa nga tawen ti bait manong. At naragsak kami. Awan ito sa pulak pa iti kinaragsak mi. Manong nemi. Kaya natong balmat lang ti kalikakom ko nga ti babae nga imuna nga inayat ko. Numampay, saan nga siyak ti muna nga nakiasawaan na kinayat na. Ngam siyak mantlang tinagtungpalan na. Isumitlang manong tinagbaling nga kagasat ko, nga nagbaling nga ina, dagiti talo aputot ko. Dahito nga rod, manong name iti pagkasalita, kanagyaman naklaunay, iti anos mo, nga nangornos, ken nangibasa, ket sabi ko man, damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan, karikitipadak nga nagdengeg, ken nagbuya, more power to your program, manong, and God bless. Tuyag gamon nga pagaya mo, Anthony.